Minsan pa ang akastam. Minsan pa ulan bumuhos ka. Minuka, nagdaktal mo ka nakakabsat. Pagmasdan ang dilim, unti-unting bumabalo. Sa buong paligid tuwing umuulan. Kasabay ng ulan, bumubuhos sa iyong ganda. Kasabay ng hangin kumakanta. Buhos ng ulan, aking mundo'y lunuring tuluyan. Tulad ng pag-alas mo'y ha? Yata kang tao. Tuwing umuulan. Oo, apay. Apay ata tuwing umuulan ka nagpig sa init na. Practice it garod. Ibig-video pa init ako ah. May naka-video ka? Kita garod terupak kin nagiti boses ko nung napintas. Ipang ano, nag-practice ka. Pang content ko. Ay, content? When? Na-end ko, nayuawan na ko. Pagmasdan ang ulan, unti-unting tumitila. Ikaw rin magpapaalam na. Nalay mo. Maari bang minsan pa mahanggan ka at maituyan ka? Sa tubig at ulan lamang ang saksi. Minsan pa ang akastam. Minsan pa ulan bumuhos. Huwag nang gumigil pa. Yan. Pagtanga ka. Tumatay. Natay. Diminsan pa. Memorize ka sa nung content. Tanay saksi. Minsan pa ulitin. Minsan pa ulan bumuhos ka. Huwag nang tumigil pa. Kazay, hatid mo may bagyo. Dalangin ito. Mali! I-blindfold ka. I-blindfold ka. Ano kasano ba dapat? Hatid mo may bagyo. Dalangin ito ng puso ko. Sumasamo. When blindfold ka, ano ma-memorize mo? Apply. Nato'y tagarodan sa hatid. May met mo naka-blindfold ako. Aguri kumapit na. Ay, pindo mo ba? Aguri dito minsan. Minsan pa. Dan. Ang saksi. Kata memorize ko. Minsan pa ulan bumuhos ka. Huwag nang tumigil pa. Hatid mo. Name? Tama ka mo ay! Nandiyan yung lyrics na. Nalipan tayo. Hatid mo may bagyo, dalangin ng puso ko. I-memorize mo, bet. Kasama ka mag-content ng astamay? Grega. Tata lang nga kantayin na to. So, practice ko. I-memorize. Tanga ako. Ay, mga tanga nga. Oh, alam mo na kanta. Basic kanya kata walang mong gitara. Mayo awan na. Pudda ka mang gaming tuyay. Lasoy. Pinay. Nato yan. Layay. Ko may bagyo. Ang puso ko'y sumasamo. Naudin ako. Ko'y umaapay. Ang damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa. Nalalay na pa. Ulan at kapiling ka. Gusto mo yan. Sa tayo ko. Umana ka mong suro kanya mo. Memorize mo eh. Tangalay mo pa ganyan ma. Kaya magkaro ka, minukat ka pa yan. Kuka ka, minukat kasi ka. Video ka, minukat ka. Ganit ang sarmay. Nagbago nag-practice. Ganit ang sarmay. Minukat. Oh. Minukat ka. Minukat kasi ka na. Ito. Makita mo din. Ay, pakita mo ito, Rubam. Kapay? Minukat. Nagdaktal mo ka nakakabsat. Nga. Gaydaramos na Meg. Bago na nag-content Meg. Minukat. Minukat. Dilagbay nga glalive nga minukat na. Ala, tanin mo. Apikas na, mitaro pa ko. Oh, pangit na trip na tanin. Gamamak ka. Sinarusarwang ka nga raod. O niya, minukat. Ay, nagmamak ka. Isa may lagluhalwat yung matang nagnoyin ka. Amag ka Diyos. Nino ka madmadita. Trip na ata nga babae. Di ba ganda thrill na? Ay, gamak ka. Dugyot ka talaga. May tipin, practice ko yung kasta na manay. Bad trip ka nga babae. Ang